Ganyan ang sound eh. Lagdog ta. Okay? Your S4 naman happens during ventricular filling, but before systole. Okay, now, miss, diba ang bal mo, bisatiin ko na naman patilaan ng labdab. Labdab. Ano na karon miss ang importance nga, kinabuntang gida kung di ini-auscultate ang mga valves. For patients na abnormal ang ilang valves, we have what you call stenosis and regurgitation. Gets nyo? Anong difference ka stenosis kag regurgitation? When you say stenosis, ang valves dapat mag-open. Okay, kunyari gate na. When you say stenosis, open na ang gate. So, dapat open na ang gates. Pero ang gate, wala nag-open fully. So, hinay ang flow dire sa blood. Hinay ang flow, may gamay. Ang stenosis kasi is narrowing, di ba? So, may gamay nga blood. That's stenosis. Gets nyo? Ang regurgitation naman, gabak flow naman. Meaning, taas-taas na tama ang pressure nyo sa ventricles. Kung mag-systole ka, mag-pump siya ganit. Instead of going sa pulmonary and aorta, gabak flow siya sa atrium. That's what you call your regurgitation. Gets nyo? Gets nyo or... Medyo yes? Sige, one more. When you say stenosis, amatin. When you say stenosis, dapat ma-open na ang valves. Kaya dapat ma-fill na ang ventricles or dapat ihapag na sa pulmonary artery. Kung mag-stenosis ka, instead of opening, gamay lang ang iyang ma-open. Kaya mabatian mo na may murmur kasi may whoosh na sound. Gets nyo? Kaya ginapilit sa blood mo ka makuha. Kaya dapat, dako nga gate open, gamay lang ang ginabring nga gate. Kaya batiyon. Gets nyo? Kaya naggamay. Because of problems. Sige, later, i-discuss ko. Pero gets nyo, ang stenosis, sa muna, narrowing sa mabatian nyo, may whoosh. Ang regurgitation naman, for example, mag-pump na si left ventricle. Kung mag-pump si left ventricle, understood nyo na ang valves dire dapat sarado. Kaya tanan ng blood, baka tulong siya dapat sa pulmonary arteries nyo. Pero since taas ang pressure, gabak flow, gaabri ang imuyang nga valves siya, gabalik siya sa atrium. Gets nyo? Gets nyo now? Kailangan nyo mabalaan ang location because may mga patients ka mo may mga mitral valve prolapse, mitral valve regurgitation, pulmonary valve stenosis. Gets nyo? Tricuspid valve regurgitation. Pero pinaka-common kaya ang mitral valve regurgitation because your left ventricle pumps blood to the body. So essentially, the pressure sa left ventricle taas. Mitral valve regurgitation, gagawa siya sa aorta, pero gabalik siya sa imo nga atrium. Gets nyo? So for example, kung may patients ka na may mitral valve regurgitation, you are going to auscultate sa level sa mitral valve and expect a whoosh na sound. Whoosh. Kaya nag-regurgitate. Pero kung nag-stenosis gani, kanto ka mo sa valve, kung diin siya nag-stenosis, and then you will also hear like a whoosh sound. It is not normal for a person to auscultate the blood flow. For example, gipapatian ko ang heart sa isa ka patient. Batian ko na ang blood sa ventricle sa atrium nagkatulad sa ventricle. Ang blood sa ventricle nagkatulad sa harmonic. Hindi yan normal. Abnormal yan if you hear the whooshing of sound from one chamber to another. Gets nyo? Kaya it's important na dapat kabalo ka mo umiin. First year. Dapat kabalo ka mo kung mamatian nyo. Gets?
Yes, okay. These are my notes. I'll send this if I feel kind after your step. Kasi ako di pa rin nag-compile. Wala mo, share your blessing, miss. Share your knowledge, miss. Kumakal kami, miss. Di mo ako yun, no? Pero kabalo kami, send na din, miss. Buot sa nga daan. Okay, ROM, hindi na ba itudlong, pero kailangan na ROM, MMT, Nintendo, sensory emotional assessment, deep assessment, lastly, your functional assessment. Dapat ako ginamit sa magpasun. Hindi naman ako yung napasunod, pero dapat kalatanan. Bale, miss, yan. Napicturean na, basta. Slides, miss. Ma-break ka after sinin. Wait na kami. Ganito lang po. Zozad. Or may one more chair. Ah? Okay, we have 3 different important functional tests to learn sa cardiopulmonary cases. First is your 6-minute walk test, measuring endurance. Next is your 1-mile walk test, measuring your METs, and your stress test, measuring your METs. Okay. Sige, we will start with 6-minute walk test. For the 6-minute walk test, parang ganito yan. Okay. Sa long center, they have this corridor. They have this parang corridor na you'll see, for example, sa amo ni Bing nga corridor, sa amo niya corridor, kung di rin siya mag-start, may 1 meter, 2 meters, 3 meters, 4 meters, so on and so forth. Their corridor is long enough na maka 30 meters pa kanto, another 30 pabalik, so 60 meters all throughout. Okay? What happens during a 6-minute walk test? Here, sa start, kunyari 30 minutes na ha, may area din ito like cardboard. Ganyan. Ang inyong mga patient, may ara siya, cards, for example, cards. Kada yung name. Kada libot ni patient, mabutang din siya card. Para mapakita kung pila na siya ka-rounds. Okay? Because sa 6-minute walk test, you're going to ask the patient to walk as fast as he can or as far as he can inside 6 minutes. Okay? Okay, example. Ako ang patient ha. Ako na itsura sa patient. Ako brahon lang din yung patient. Malakat lang din siya as fast as he can. As far as he can. And I also hasta matapos ang 6 minutes. Kaya gina-measure yung endurance. Gets no? Sige, now. Ako naman ang PE or ako ang intern. Sino Janelle? Si Janelle ang intern. Si Janelle ang intern. Ay, si Janelle ang intern. Si Janelle ang patient. Ako ang intern. Ako karon nga intern. Malakat, upod kay patient. Ma-check sa iyang vital signs. Yes? Sige, now. When mag-check vital signs, diba 6-minute walk test, every 30 seconds of the 60-minute walk test, you are going to check the heart rate and the oxygen saturation of the patient every 30 seconds. Sige siya na ka. Hindi mo siya pwede hampalan, Ma'am, stop na kayo mag-check ko. Sundan mo na siya. Ako na nga, ano lang yung way si Janelle. Aside from taking the heart rate and the oxygen saturation, you're going to ask the patient kung diin siya sa RPE dyspnea scale. So may isa nga mag-announce, okay, 5 seconds till 30. So ma-ready na kamo. Yes. Every
sum 3. Gets nyo? Gets nyo? So, bale, before come home, take 6-minute walk test. Ang balat mo na nadaan si patient mo. 6 minutes din siya. Every 30 seconds, kuwaon ko yung mga heart rate, kuwaon ko yung mga oxygen, kuwaon ko yung mga board scale. So, natawa na nadaan ang board scale para subok, hindi ka magtalag-talag sa yaman o sample, for example. Okay? Sige, thank you. Barbie, huwag makakaliwat ka lang. Sige, for example, Ben, kunyari galakat si patient, 3 minutes pa. Tapos nakita mo, ang iyang mga oxygen, 85 na. Stop si patient. Sige lang yung oras. Lantawon mo ang distance ni patient kung diin siya nag-stop. At what minute and with what oxygen. Meaning, nag-desat si patient mo. Nag-desat, nagdubo yung saturation. Hulton nyo hasta mag-96 liwat ang oxygenation nyo. Deep breathing exercises. Miss, paano, for example, natapos na ang 6 minutes. Wala iya Japon, wala na siya nakalakat. Di ang i-measure nyo, ang distance lang, kung hasta ang naiya nga nagiglakat. Gets nyo? Kapilang araw. Magpundol si patient so natulog na ng tiredness. Hindi, dire sige lang ng time. So for example, nag-contact may 4 minutes, may 3 minutes pa siya bigla na pinipre. Tapos, natapos ng 6 minutes, may pa siya kabalik sa normal yan. Kaya mo na naiyak ang distance. Contact lagi siya. Stop. Inhale, exhale. Miss, question. Di ba, miss, dapat mo supplemental oxygen na miss? Kung mag-below 85. For patients na ginatest sa 6-minute walk test, we do not use an oxygen tank because we are actually testing for their endurance. Okay? Pwede nila, kumbaga palang doktor, nga, sige gamitin yung oxygen tank. Sila na yung kay Chindia sa ila, yung protocol niya. Pero ikaw yung sa PT, hindi na dapat pwede nga may oxygen tank si patient. Like kung bumbahon nyo na siya oxygen tank, hindi nakaroon yung actual endurance. Gets nyo? Like for example, nag-decide siya, uy sir, stop. Tapos natawon mo yung distance. Kunyari, 45 meters. 45 rounds Yes, sa video. sa corridors, may harap mga meters. Diba mga iya pag-itupit kapila sa maglibot, miss? Wait ka na. Kung kapila sa maglibot. Pag siya mag-live, hindi siya sa ang total number. Diba, gets nyo? Balik, isipon nyo ang card with the number. Okay, may mga meters sa corridors mo. Gets nyo? Sa rehab, para makita nyo kung hindi niya distance. Okay, sige, questions about 6-minute walk test? Since 6-minute walk test is an endurance test, for example, taga ka mo case, full mo case, na amo ni iya ka distance sa 6-minute walk test, diin niyo siya karon ibutang sa ICF. Full mo case. Kunyari, COPD. Tapos amo ni iya nga score sa 6-minute walk test, diin niyo na siya ibutang sa ICF. Personal factor. Joke. Activity limit impairment. You put your 6-minute walk test under impairment because endurance is an impairment. Okay? Endurance is an impairment. Questions about 6-minute walk test? Ma-proceed na sa 1-mile walk test. Ang 1-mile walk test naman niya, immense, measure. This break the Hindi. Pa-break after hindi ko kaya ako gusto ko manis. Ako Gutom na bilis. Ang lechon. Okay, next. 1-mile walk test, you're going to measure for the mass of the patient. Okay. So 1-mile walk test, every 10th of a mile, you're going to get the heart rate of the patient, the SpO2 of the patient, time, kung what time niya na-reach ang amuning around, and ang iyang board scale perceived exertion. Okay? I'll make a table.
Four yan. Four. Every tenth of a mile, you're going to get the heart rate of the patient, the SpO2 of the patient, the RPE board scale of the patient, and time. Every tenth of a mile. I don't know kung pala ka meters. 200 something meters. Every tenth of a mile. Luckily, sa heart center, 2 rounds nila is a tenth of a mile. So every 2 rounds, ginalantaon nyo. Okay, example, sa atong dinibigang case. Every 2 rounds ni patient, for every 2 rounds, 1/10 of a mile, for example. So si patient nyo, hindi, never, you do not stop the patient sa mga samtang galakad, mangkotol mo na siya. So ang balon mo si patient mo, mamanibra ka. Every 2 katilo, kunyari, dili ka mo magsugod din. Kunyari, dili ka magsugod din. Kada gani, ma-reach mo ang diri nga part, lantawon ko ang imong mga heart rate, lantawon ko ang imong mga oxygen, pag mangkutunta ka sa imong mga RPE. Amo ni siya mga RPE, mga bla bla bla. 6, wala ka nakapoy, 10 na pinaka-ay, di mo rin nakaya. Amo na, 20 galit. Gets? Sundon mo siya eh. Pagtayan mo siya syempre, kaya ikaw sa hindi ka ba lumuyang at tento mo ang kailangan. Okay, next. Aside from that, kunyari nakaturaw sa si patient. Sige. Low back. So, kunyari naka-second down na si patient. Kunyari second down na ni patient. I-lock nyo. Kabalo mo sa time nyo na ginalock. Latawon nyo kung what time na si patient. So for example, sige lakat. Ang naniya ka second round ha. Ang naniya ka second round. Sundan mo siya. Okay, latawon mo. Pag mag-tiin ka din. Okay, sa 10. Baka mo na siya. Pahina, ginlock mo na. Ginlantaw mo. Kunyari, first mile, 1 minute and 1 second. Iyang HRB 170. Iyang SpO2 98. So okay lang. Iyang RPE 10. Imuon nyo na 10 times. At sa makalabot ko sa last round. Okay. 34%. Kaya pa naman. Kung for example, sa ika-10th round, for example, na-finish na ang entire 1 mile. Sige, natapos na kayo 1 mile ni patient. Kuhaan mo tayo yun ang BP ni patient, or BP patient oxygen, ang time, ang iyang mga RPE scale. For example, heart rate niya ng 137, SpO2 niya ng 96, RPE niya kunyari heart 15 na. Time niya kunyari 19.9 seconds, for example. Gets? Sige na. Sige, okay ka na dyan, thank you. Pagka 1/10 of a mile, every 10th of a mile, i-record mo. So, sa second, kunyari, ito na 1. Another 10th of a mile, pauwi naman eh. Hasta sa ma-reach ka po sa matapos. 10 miles. 1 mile. 10th of a mile. This is by upon it. 1/10. Bali overall, ang ilang tayo, mas 1 mile. Bali overall, ginakta niya 1 mile. 2 out of 10. 1/10 of a mile. 6 plus, tapos kapoy, hindi magiging sa MS, stop na. Ha? Kung ka-6 lang din kapoy, hindi na makaproceed. Okay. Kung mag-drop ka. Okay. Kung for example, kung magandang SpO2, stop lang ginawa. Pero for example, binagka-angina na siya, or kapoy, siya, hindi niya makaya. Terminate nyo, hindi effective. Hindi nyo i-count ang iyang 1 mile walk test. Pero i-document nyo. 1 mile walk test was terminated because patient experienced blah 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 at 6 round with this time with ganyan.
Pero hindi na siya magiging legit medyo. Unlike sa 6-minute walk test, kung na-desat siya, ang fingers niya Japan, sige-sige lang yung Japan. Ang 1 mile niya, ma-terminate siya, pero recorded siya Japan. Gets? Gets Ang na? time is wala pa na yan sa matapos. Wala mo siya pag gusto kung what time siya matapos. As balin ang instruction mo sa iya, ma'am, as fast as you can, hasta sa ma-reach mo ang 1 mile. Gets? Sige. For for 1 mile walk test, we can solve sa results. Tuyo ka na, pre. Scotch tape to ah. Kasi Jerry, sa totoo ka naman. Damo pa to sa faculty, mga scotch tape. Hindi masking tape na lang. Ay, mo to bala may karo, pero ginasika-sika na to. Nagalaga ako kung sino. Hindi mo pinag-usapan. Ako nagtulong for. Kung magiging yung change. Hintay mo lang na yun. Kailangan iyang mabaliwin. Sa sikwasos minus mo. Galing. Dati minus na yun sa water dito. Ay, ba na? Mga yan, kapag ganito ko. Okay, help me solve. For example, ang patient is a male patient, 62 years old with a weight of 75 kilos. In kilos yan. Okay, first. 0.17 times body weight, which is 75. Kila? 0.17 1.75. 1.75. 12.75. 75. Okay. 0.39 times yung age, which is 62. 24.80. 24.80. 18. Gender. Kung lalaki gani, times 1. Kung babae gani, times 0. So since lalaki siya, times 6.32. 6.30. Okay. Ang time nyo, di ba, 19.09. Pero your 09 is up to sa 60 na seconds. You divide 9 divided by 60. Give me 1% time. 0.15. So that's time niya is 19.15. So 3.3 times 19.15. Ayan, get me. Bali 90 minutes, ang 9 niya, himuot ang whole number, ang percent. 63.195. 63. Paano siya yung 1%? Wait, 60. 195. 195, so 20. You divide 9 divided by 6. 1.5. Kasi 9 divided by 60 pala. Ay, 16. 60? 60. Kasi 9 divided by 6 60 lang talaga yun. Sakto. Yung HR, yung highest HR relation. So, 0.16 times 137. 21.92. 21.92. 92. Sige, now, 132.85 32. minus 12.75 Minus 20. minus 24.18 Plus. plus 6.32 Minus. minus 63.20 60.2. 20 20 minus 21.92 equals 17.5. 17.12 12 divided by 3.5. divided by 3.5 4.89. 4.89 meaning sa 1 mile walk
test si patient, ang kaya niyang meds, metabolic equivalent, is 4.89. Piano ni karon nga ba? Piano ni karon? So what kung kaya niya 4.89 nga meds? Meaning, your patient can exercises na may meds worth 4.89 without pain, without desaturations, without difficulties. Gets? Sa 4.89. Anong metabolic equivalent? Anong meds ba? Anong meds? Ay, natutunan ni Sinyo sa leksyura ng meds. Sige. Siyempre na lang naman. Your meds is the energy you use with the amount of oxygen at rest. For example, at rest, you only have one meds, meaning one meds lang ang ginagamit mo na energy. Ginagamit mo na energy at rest. Gets nyo? May are different activities na require the amount of meds. Like for example, may I think sa Sullivan, hinatag ko na kay Sir Carl na may kasi i-memorize ka mo na ang meds eh. Kito ka song siya, A Whole New World, o ka 1.0 lagi. Si Sir Carl ang nakabtang yun, so pinatag ko na siya ma-job. Anyway, may activities na gaamo na nga meds. Okay? Sa heart center, amo ni, like rest, supine, 1 to 3 meds, intercourse, 4 to 5 meds, mga mo na siya. So meaning, for example, Ben, may patient ka, Ben, nga, ang meds niya na nakuha sa 1 mile walk test, 7 meds, Ben, for example. Mama ko mo, mamaya, ako bala personal question, pero kayo, mo ko bila ibang kutan. Key-active kami sa wife ko. Pwede kami ka-intercourse. Ito naman, di ba first of 7? Nakita niyo ba, ang iyabing result ba is 7 point something. Ang meds for intercourse with the wife is 4 to 5. So, pwede siya ka-intercourse. Pipilain nga meds, I think, for concubines, for kabits, ito ka mas taas ang meds. Kumanibes. Basta, si Sir Carl na magpa-memorize yung kanya. Masend mo na kalabes. Actually, ang brown ko, sige na lang ganyan. Pag-send ko na lang sa group, para na lang mag-ano. Okay, gets nyo? Okay, para ma-finish to early, I'll give you 15 minutes break, and then come back. After 15 minutes na break, I'm going to discuss yung treatment sa cardiac rehab. Okay. Ay, hindi po galing